Selamat kayo busing ha. Oke kayak busing. What's up you mga busing? Apa busing? Makan na. Ano bayad ni busing? Kuartas lata. Welcome to Bus Ayan Vlog. Please subscribe and follow my page, Facebook page. What's up you? Maginugtog sa tano kay wapay abli. Sukso ba? Napalaw. Oh. Si shout out Gulinciana Lianos. Yo, what's up mga kabusing? Huwag yung mahurot ang mga malubi. Oh, hindi ba nagana? Napas ang guding. So, huwag may halin, smiling yapon. Pero may mga kulbo yan yung mga busing. Gulat may na yung mga customer na eh. Masa man? Suway ko nag-ato sa suki mga busing. Dawat mga busing. Ako lang hagdon dito. Magpakilo. Uwi lang ko. Muna kita po yung carbon mga busing. Mahurot, swerte. Kung di mahurot, balik. So, padung ta karon sa merkado sa Inewan mga kabusing. Atong ipanghagad atong lubi mga kabusing. Kung nabay mo palit ani mga busing. Wa mahurot sa carbon. So, okay na busing. Nakabaan di taon ta busing. Paan daw upat 5 kasako mga busing. So thank you so much Lord. Paan kita tong nakarga. Ha? Mo? Oh, karon sunod busing. Yara si busing kay kuhaan di og lubi busing. Daw kay vlog busing. Salamat kay busing. Vlog ka? Oh, na kay vlog busing. Salamat kay busing ha. Oke kayak busing. What's up you mga busing? Apa busing? Makan na. Salamat yan. So nalinan kita. Magapay tagbugatan eh. Tag-asti kasi pusing. Suara boleh kamu kuan re. Kuan eh, kanang kuan mong good. Usay lahi man ang deliver. So na nag-ihap na si pusing. Kira Wilson. Oh, ayan eh pusing. Bila grito. Kuan, alam ko. Tawag eh. Ambil. Tawag sa lagi ito. Busing. Nana bayad di busing. Kuartas lata. So, what's up yo? Thank you mga busing. Gikan ako merkado sa Inewan mga busing. Ipalitan ko ni Boss Wilson. Og sa iyang anak nga si Boss Alin. Thank you so much. Nagtuo ko gistrikto kay si Boss Wilson mga busing. Pag first impression niya sa akong pangutana busing, first nga tubag niya busing, strikto kay mga busing. Pero nadugay, naluoy siya na ako mga busing. Inana ra ka simple busing, inana ka lisod ang among negosyo mga busing. Inana ka pressure ang among business. Ginagmay, kapoy, pero ang importante bahala ginagmay basta kanunay. Di ba? So thank you Boss Wilson and Boss Alin. Thank you so much. Welcome to Bus Ayan Vlog. Please subscribe and follow my page, Facebook page. What's up you? Tulo ka sa ako nabili nga lubi mga busing. Ako na siyang ihapit og napunok. Pero gagmay na kayo siya mga busing ha. Busing. I think balibaran lagi dito. So, let's go. To Tabunok. Tukulo sa datong sa inyos mga boss. Traffic kayo kay klase naman. All days. Ha, shout out kay Mama Alicia na kadiri nagihan ka na mo.
Ma'am Alicia o Dulfo Fatima. Asa na siya? Oh, asa na mga niya? Sorry boss. Sorry ba boss? Di dahil si Ma'am Alicia tong suki na ko taga Tandulho di ay. Hindi nga na to. Wow, mag-ila-ila niya dugay na musuki. Grabe, naunsa na mga. I see your face. It's amazing. That's the way you are. Oy, patay. Bakit? Gutom na kayo? Gutom na kayo mga boss? Sinsya kayo sa kong video, boss ha, kay nagtakilid akong kamera. Oh no! Kay wala pa tayo nindot ng kamera, boss. Mga boss, wala pa tayo nindot ng kamera. So, what's up yo mga boys sing? Na-change sa mong mind mga boss. Di namin mo hapit o tabunok mga boss. Kay gutom na kayo. Kumikaon. Kumahaw. Nani kalukoy ang negosyante. Sa nagtuo mo nga kwartahan. Pero way sulod ilang tiyan. Ikan. Gusto ni na. Mabada ko ilang halin. Resulta usir. Daw pa lang negosyante sa Carbon Public Market. Ngaon kita. Bahala o kanang kuan. Kanang busy kayo ang atong negosyo, ginagmay nga negosyo. Ang importante, kalti na ito kalimtan ng kaon. Di ba? Di ba? Yeah. So, ang among plano mga boss, mamahon lang ni, hindi na may mabit mo. Tabunok. Manahon na lang ni, butong kayo na. Buhay ka ng Sayron Magluyo, si Gudinciana. Gudinciana, usap dito, Guding. Ano yung dito niya? Ha? Gudinciana, Lianos. Lianos? Igagaw ito niya ang kuwan ay? Itong bayot nga, magpa-shout out? Gudinciana, Lianos. Shout out eh, ng Guding, nagbulan sa init, Kuwait Trapal. At sa Kulubi, ng Liki. Liki na kayo. Wala itong vlog na Bingkang Liki. Shout out sa Bingkang Liki niya eh. So, mamahon, padong kami mamahaw, mangita may kananan mga boss. Gutom kayo. Agad kayo. Mga kauban ako. Kauban Galuya. Update na din. Update ba na no? Update na. Naon ni. Ano yung busy rin dito? So what's up yo? Maginugtog sa tanong kay wapay abli. Busukso ba? Napalaw. Oh. Si shout out eh Gudinciana Lianos. Gudinciana Lianos. Sa busy cellphone eh.